John 19, verse 26 to 27. Pakibasa nga ito ng malakas. When Jesus saw his mother and the disciple whom he loved standing nearby, he said to his mother, Woman, behold your son. Ina ang iyong anak. Verse 27. Then uh, he said to the disciple, Behold your mother. Anak ang iyong ina. And from that hour, the disciple took her to his own home. Ito ay isa sa mga tinatawag na 7 palabras o kaya yung seven last words of Jesus. Nung siya ay nakapako sa krus, meron siya mga maiigsing mga salita na binanggit kasama na nga doon yung it is finished, kasama na doon yung I thirst na uuhaw ako at ito nga yung isa doon. So ang Panginoong Hesus nakapako sa Cruz nung oras na to at nakita nga niya yung kanyang ina na si Maria at nakita nga niya yung kanyang alagad na si Juan. Si Juan ang tinutukoy dyan, no, na Pero si Juan din actually ang nagsulat. Kaya nga Gospel of John yan. Kaya lang kasi, di ba nga nung mga nakaraang mga panahon, actually hanggang bago mag-year 2000 o early 2000, year 2000, ay uso pa rin yung paraan ng pagsusulat na yung author ay hindi siya gumagamit ng first person pronoun, yung I, no, ako. Ang ginagamit nung unang panahon na pagsusulat ay third person, he or she. Pero ang tinutukoy ay ang kanyang sarili. So si John, nung sulatin niya ito, ay parang niyang sinasabi na, na ibang tao pero actually siya kasi nga third person ang ginagamit niya. The disciple. Yun lang ang tawag niya, pero ang tinutukoy niya ay ang kanyang sarili. Pero anyway, dito nga po, nung makita ng Panginoong Hesus yung kanyang ina at alam niya, ilang sandali na lang babawian na siya ng buhay, inalala niya yung kanyang ina at pagkatapos ay ipinagkatiwala niya ito kay Juan. Patuloy tayo sa pinag-uusapan natin na stewardship. Pag-isabi nga ng malakas, stewardship at ngayon pag-usapan natin stewardship of people, maraming mga pinagkatiwala sa atin ng panginoon pero alam niyo, isa sa mga pangunahin na pinagkatiwala niya sa atin ay hindi lang yung sarili nating buhay kundi yung buhay ng ibang Of course, hindi lahat ng tao sa mundo, pero mayroong mga tao na pinagkatiwala sa atin si Lord. Maliwanag po ba? So, mahalaga na makita natin na ang mga tao pala, na mga malalapit sa atin, nasa buhay natin, mahalagang makita natin ang ating role bilang mga katiwala. At pag pinag-uusapan nga ulit, ang stewardship, dalawa lang naman po yung lagi kong ine-emphasize kasi kailangan talaga mag-sync in ito. Unang-una, ang Diyos ang may-ari. Pag-isabi ng malakas, ang Diyos Diyos ang may-ari. Siya ang may-ari ng lahat ng tao sa mundo. Tama po ba? Well, kasi ang Diyos ang lumikha ng lahat ng tao sa mundo at maliban sa siya ang may likha, ay siya pa rin ang may hawak ng buhay ng lahat ng tao. Tingnan nyo ito ah, Jeremiah 32 verse 27. Sabi nito, ako si Yahweh, ang Diyos ng lahat ng tao ay I am the Lord, the God of all people, the God of all flesh. Siya ang Diyos, siya ang may-ari ng lahat ng buhay. Another verse, tingnan nyo itong sa Psalm 90, verse 3, You return man to dust and say, Return, O children of man. Nilikha ng Panginoon ang tao mula sa alabok at ang Panginoon din ang magdidesisyon kung kailan ang tao ay babalik sa alabok. So kahit pa sabihin mong ang lakas-lakas mo pa, ang lakas-lakas pa ng isang tao na kapiling mo, pero pag sinabi ng Panginoon, balik ka na sa alabok, ang taong 'yan ay mababawian ng buhay. Kasi nga ang Diyos ang nagbigay ng buhay at siya rin ang may karapatan na bumawi nito. Kasi nga ang Diyos ang may-ari ng bawat buhay. Amen. Ibig sabihin, kahit yung mga tao na mahal ko, mga tao na mahalaga sa akin, ay ang Diyos ang may-ari ng kanilang buhay, kagaya ng yung mismong buhay ko ay pagmamay-ari ng Diyos. So ang Diyos ang may-ari. Ano ulit yung pangalawa? Ano ulit yung pangalawa? Katiwala lang tayo. sabi ng malakas, katiwala lang tayo. So tayo ay pinagkatiwalaan ng iba-ibang buhay, pinagkatiwalaan tayo ng mga tao. Ngayon, gusto ko lang muna liwanagin ang ilang bagay tungkol sa pagkakatiwala sa atin ng tao. Una, ay yung pagkakatiwala sa atin ng tao iba-ibang degree. Tama? Mayroong degree na masyadong malalim, masyadong malawak, na halos buong buhay ng tao uh, lalo na halimbawa may anak ka, baby, sanggol o toddler, ibig sabihin halos bu yung buong buhay nun talagang pinagkatiwala sa'yo. Right? Tama ba mga kapatid? Pero pag yan naman ay tumatanda na at may sarili ng buhay o natural na bumababaw na yung degree. Right? Siyempre, nung baby pa yan, sinusubuan mo pa yan. ba diba? Alangan namang 40 years old na, susubuan mo pa rin. No? At nanghihingi pa ng pangload sa'yo. Diba? E, ibang usapan na yon. So, so, ibig sabihin, ay habang tumatagal, nag-iiba yung degree. At so, yun ang realidad ng pagkakatiwala. Ngayon, isa, isa pa na mahalagang maintindihan natin sa pagkakatiwala ay mayroong mga pwedeng panghabang buhay. May mga tao na inilagay ng Panginoon sa buhay mo para ikaw ay panghabang buhay na katiwala nila. Pwedeng may gano'n, may mga pangyayaring gano'n. Pero madalas sa mga tao sa buhay natin na pinagkakatiwala ng Lord, madalas temporary. Pakisabi na malakas, temporary. Pag sinabing temporary, temporary bakit? Kasi pwedeng ito ay occasional. Anong ibig kong sabihin na occasional? Meron lang panapanahon, di ba? Halimbawa, ikaw ay nurse nagbantay ka ng pasyente o sa okasyon na 'yon, sa sitwasyon panahon na 'yon, ikaw ay responsible sa kanya. Ikaw ay steward ng buhay at kalusugan ng pasyenteng 'yon. Maliwanag? Hello, maliwanag ba? Mga kapatid, so may mga occasions lang na tayo ay uh, steward. Halimbawa, kahit nung oras ng pagsamba na ganito, pinagkatiwala tayo ng Panginoon sa ating mga worship leaders para akayan tayo sa totoong pagsamba sa kanya, di ba? So 'yun ay occasional. Pangalawa, na napupuwede na pagkakatiwala sa atin ng Panginoon ay tawagin nating seasonal. Anong ibig sabihin nga ng seasonal? panapanahon. No, 'yon ang realidad ng buhay. Okay? So pag sinabing seasonal ay mayroong panahon na ito ikaw ay responsible sa kanya pero pwede mayroon ding panahon na mawawala na yung iyong responsibility sa kanya. Okay? At mayroong panahon na nababaligtad ang sitwasyon. Halimbawa, yung isang magulang, siyempre ay steward siya sa kanyang mga anak habang siya ang may kakayahan pa. Pero darating ang panahon, pag yung magulang, yung nanay, yung tatay, ay mahina na, wala ng kakayahan sa kanilang sarili, sila naman, ang kanilang anak naman, ang magiging steward sa kanila. Are you following? Kagaya ng nangyari dito, yung binabasa natin tungkol sa Panginoong Jesus. 'di ba? Ang Panginoong Jesus ay bilang anak na lalaki sa kanilang kultura kasi kung ikaw ay panganay na lalaki, responsibilidad mo ang iyong nanay la kung ito ay biuda na. So si si Jose ay maagang namatay. Si Mariana, na at si, si Jesus ang itinuturing na panganay although hindi naman talaga nila anak na dalawa ni Jose dahil ipinagbuntis nga ang Panginoong Hesus sa pamagitan ng mahimalang paraan sa pamagitan ng banal na Espiritu. Pero siya ang panganay sa lahat ng mga kapatid pa. Bakit? Kasi si Maria at si Jose ay nagsama bilang normal na mag-asawa pagkatapos na ipanganak ni Lord. Kaya sa Bible, mababasa nyo may mga kapatid siyang mga lalaki at mga babae. Pero dahil si Jesus nga ang pinakapanganay, siya ang in charge. Siya ang responsible sa kanyang nanay. Kaya yung kanyang nanay, naiiwan niya, mamamatay siya, kaya niya ipinagkatiwala kay kasi alam ni Jesus, ngayon nung dati inalagaan siya ng kanyang nanay, ngayon naman siya ang steward para sa kanyang nanay. Siya ngayon ang katiwala, kaya naganap siya ng ibang mapagkakatiwalaan. Maliwanag po ba? Hello, maliwanag po ba mga kapatid? Okay? So pwedeng seasonal. Mayroong panahon na ikaw yung inaalagaan, mayroong panahon na may ikaw mag-aalaga. Yung inaalagaan mo ngayon uh, ng mas alagang-alaga, pwedeng bandang huli, yung, yung stewardship dyan ay nababawasan o pwede rin nawawala na. Okay? So yun po. Pwedeng occasional, pwedeng seasonal, yung iba naman po, conditional. Pag-isabi ng malakas, conditional. May mga taong pinagkatiwala ng Lord sa atin, na pag napagkatiwalaan tayo, pwede silang manatili sa buhay natin hanggang sa tamang panahon. Pero meron ding pinagkatiwala siguro sa atin na po rin mawala pag hindi tayo napagkatiwalaan. Maliwanag ba? Hello, maliwanag. Halimbawa, binigyan ka ng jowa, pinagkatiwalaan ka, pero kung mag-date kayo sa sine, nasa KKK kayo lagi, katsuluk-sulukan, kadilim-diliman, kataas-taasan, kung ano-anong pinagagawa ninyo, tapos nagtatampo ka, umiiyak-iyak ka dyan, bakit mo siya tinanggal sa buhay ko, Lord? Diba? Gaganyang-ganyang ka, eto'y kamuna, baka hindi ka naging mabuting katiwala. ba? Diba? Binigyan ka ng love life, tapos puro love life ka na, nalimutan mo na si Lord. O eh, hindi ka naging mabuting katiwala are you following o kaya binigyan ka ng mga tao sa buhay mo tapos ina-abuse mo mali yung attitude mo pangit yung attitude mo sa kanila then hindi ka naging mabuting katiwala kaya conditional maliwanag ba hello maliwanag so yun na pagdating sa stewardship ng tao iba-iba ang degree tapos iba-iba rin yung link yung link pwedeng habang buhay, pwedeng temporary, pero iba, pero yung pangatlo na gusto kong maintindihan din po natin ay yun pong po pwedeng, ito ay one-sided, pwedeng one way, meaning unilateral o kaya mutual. No, dalawa naman 'yan, unilateral or mutual. Pag sinabi mong unilateral, ibig sabihin ikaw yung tumutulong, ikaw lang yung ikaw yung steward, siya yung nagbe-benefit sa iyo, siya, siya yung nakakatulong sa, o, ikaw yung nakakatulong sa kanya, siya ang tumatanggap ng tulong mo. Pero pag sinabi namang mutual, ibig sabihin pareho kayong katiwala sa isa't isa. Are you following? Halimbawa ang mag-asawa Take note na bilang mag-asawa, ikaw ay ipinagkatiwala sa misis mo, pero ikaw, pero yung mister mo ay ipinagkatiwala din sa iyo. Si misis ay ipinagkatiwala kay mister, si mister ay ipinagkatiwala kay misis. Maliwanag? At pareho kayong blessing sa isa't isa, pareho kayo na nagbe-benefit sa isa't isa. Kaya ang mag-asawa hindi dapat nagmamalakihan at nagsasabi, pasalamat ka nga eh. Sa dinami-dami ng pwede kong pakasalan. Ikaw pa ang aking tinuluyan. Yeah, ganyan, ganyan. No, no walang dapat ganon kasi dapat nakikita ng isa't isa yung stewardship sa ganyan ay mutual. Amen? Clear ba tayo doon? Mga ah, kapatid, so tayo ay katiwala. O ngayon, ngayon, ganito. Pag-usapan naman natin, sino yung mga pinagkatiwala sa atin? Well, marami yan. Actually, kung ikaw ay negosyante, pinagkatiwalaan ka ng Panginoon ng mga tao. Kung ikaw ay mayor, pinagkatiwalaan ka ng Panginoon ng mga mamamayan, right? Depende sa ating mga kalagayan sa buhay, pero gusto ko lang pong mag-focus tayo sa dalawang grupo ng tao na mahalagang makita nating mabuti na tayo ay katiwala. Unang-una ay ang ating pamilya. Yan, ang pamilya ay ipinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Sino po yung mga membro ng pamilya na yan? Of course, sabi ko kanina, pwede ang iyong asawa. Sabi ko kanina, pwede yung iyong mga anak. At ikaw, habang tumatagal, pwedeng ang iyong magulang mismo ay ikaw na yung pinagkatiwalaan ng Panginoon para sa kanila. Pwedeng yung iyong kapatid, yung mga, basta yung mga kapamilya natin na mayroon po tayong mahalagang role para sa ikabubuti nila. Tayo po yung pinagkatiwalaan para sa kanila. Okay? Gusto kong tignan lang natin ang ilang verses. Halimbawa, Proverbs 18 verse 22, Tungkol sa halimbawa sa mag-asawa, sabi dito, he who finds a wife finds a good thing and obtains favor from the Lord. Ang sino mang makatagpo ng misis ay nakatagpo ng magandang bagay at nakatagpo ng pabor, ng grasya mula sa Diyos. Kung kasama niyo asawa niyo, sabihin niyo nga dyan, grasya ka pala. No? Yan ay napakalaking favor ng Panginoon sa buhay. Amen? Okay? So, ibig sabihin, sabi niya, favor from the lord. So kung pag sinabing from the lord, ibig sabihin binigay siya ng Panginoon sa iyo, ipinagkatiwala siya ng Panginoon sa iyo. Amen. Eh pwede namang ipagkatiwala doon sa karibal mo, no? <laughs> Kaya lang ibinigay nga sa iyo, no? Pasalamat ka ikaw yung pinagkatiwalaan. Maliwanag? Oh, ito naman, ito naman bad example naman ito. Bad example. Genesis 4 Verse 9. Ito naman ay tungkol kay Cain. Sa kasino ang kapatid ni Cain? Come on, come on. Come on, sino? O, si Abel, siyempre. Anong ginawa ni Cain kay Abel? Kinain? Ano? Pinatay ni Cain si Abel. Okay, sabi dito, nung pagkatapos siyang patayin si Abel, then the Lord said to Cain, Where is Abel, your... Brother. Ano ang sagot niya? Come on, ano ang sagot niya? Ni Cain? Malay ko. Ako ba'y tagapag-alaga ng aking kapatid? I don't know. Am I my brother's keeper? Bad example. Bakit? Bakit? kasi bilang kapatid, dapat pinangangalagaan niya ang kanyang kapatid. Kaya lang ginawan pa niya ng masama. At yun nga, nung tanongin siya ng Panginoon, sabi niya, bakit? Mali ko dyan. Hindi ko na ma dyan. Pero mali po yun, kasi nga, you are your brother's keeper, you are your sister's keeper. Amen? Amen? Pakisabi nga ng malakas, I am my brother's keeper. I am my sister's keeper. O yung mga may asawa, I am my spouse keeper. Amen? Hello, amen ba? No? O yung may mga anak, I am my children's keeper. Tayo po ay pinagkatiwalaan ng Panginoon ng mga mahal sa buhay. Mga kapatid, i-remind ko lang na itong pag-uusap natin ng stewardship ay connected doon sa team natin this year na Redeeming the Time. No, sulitin ang bawat pagkakataon kasi hindi lahat ng oras ay mayroon ka. No, o kung mayroon ka mang oras ngayon, hindi ibig sabihin hindi na mauubos 'yan. Limitado ang panahon sa mga mahal sa buhay. 'Yon ang reality niyan, no? As you know, no, siguro, alam nung karamihan naman sa inyo, yung nanay ko namatay three weeks ago, no? At ah uh, Actually ngayon ko lang naintindihan yung salitang morning. Siguro ngayon ko lang talaga naramdaman yung totoong pagluluksa, no? Ah, uh, ngayon lang talaga ako yung totoong nagiiyak. Tapos uh, di ko alam kasi yung yung tatay ko na matay na mas bata-bata pa ako siguro dahil mas matanda na ako ngayon. May mga kapatid ako na matay na rin. Uh, pero usually pag ganun, of course malulungkot. Uh, kaya pag uwi dito, you go on with life, no? Hanggang sa parang madali na makalimot. Pero iba ngayon. No, sabi ko nga doon sa isang member natin nakamamatay lang din ng nanay, sabi ko sa kanya, kita kami iba pala bro, pag ano, no? iba pala talaga pag nanay yung nawala, sabi ko sa kanya. No? Kasi from time to time, maalala mo, mararamdaman mo no? yung lungkot, no? uh, siyempre namimiss. No? ay uh, yun po yung, yun, yun yung nararamdaman ko nitong mga, nitong mga nakaraan. No? Pero sa kabila na mga kalungkutan, sa kabila ng pagkamis na iyan, of course mayroong joy, mayroong peace from the Lord naman, no. Uh, pero higit pero isa pa na nagbibigay sa akin din ng comfort ay yung katotohanan na alam ko na naging mabuti akong anak sa danay ko, no? Na yun wala na wala akong regret pagdating sa trato ko sa kanya, pagdating sa attitude ko sa kanya, no? Uh, actually Malapit ako sa nanay ko, no, kahit matanda na ako, ay tuwing umuwi ako, nagkikis ako, tuwing alis ako, nagkikis ako, no. Uh, basta uh, malapit ako sa nanay ko, no. at alam ko rin naman nitong mga lalo na nitong mga nakaraang panahon ay nakatulong ako, nagawa ko yung uh, malaking role ko para sa kanya, no. So at alam alam din naman yun ng nanay ko. Pagdating doon, wala akong regret. Siguro may konti lang akong regret kasi nga yung iniisip kong mas madalas na pagdalaw dahil nga alam kong matanda na siya, ay dahil nga po sa kabisihan ko ano anong dahilan hindi ko na padalas yung na, hindi ko na dalasan yung aking pagdalaw uh, Saka sa huling-huli na pagkikita namin ay nagmamadali pa ako as in dumaan lang ako tapos nagkiss lang no papunta tapos parang nag CR umihi lang ako sandali tapos paalis nagkiss ako ulit tapos yun tapos nakauwi na uh, bumilik na po ako rito sa Maynila no uh, siguro yun yung konting regret pero overall wala akong gaanong regret uh, bakit kasi nga alam ko na naging mabuti naman akong anak sa kanya by the grace of God. No? I just want to share that with you, mga kapatid, kasi yun ang realidad ng buhay. Kala mo, angel lang naman siya eh. Diba? Kala mo, uh, yung, mga, yung, ma, yung, anak mo, angel lang din naman. Asawa mo, angel lang naman. Pero hindi, no? redeem the time. Always redeem the time. Amen? Amen? Kaya maging mabuti po tayo lalo na po sa mga tao na pinagkatiwala sa atin ng Panginoon. Alam ko dumating yung point na ako na ang naging pangunahin na katiwala ng nanay ko. Ibig sabihin pinagkatiwala na siya sa akin ng Panginoon at ako po yung talagang pangunahin na uh, sumuporta sa kanya nitong mga nakaraang mga mga huling panahon ng kanyang buhay. Kasi nga po tinang ayun pong responsibility yung pagiging steward Okay. so yun po ano pamilya pangalawa na mahalagang maintindihan natin na pinagkatiwala din sa atin ng Panginoon yung kapatiran tayo sa isa't isa okay yung mga kapatid lalo na yung mga na-invite mo, lalo na yung mga nasira mo ng gospel, yung mga dinidisciple mo, yung cell group mo. Ako, as your pastor, pinagkatiwala kayo ng Panginoon sa akin. Yung cell leader mo, pinagkatiwala tayo. Yung mga bata, pinagkatiwala dyan po sa mga nagtuturo po sa kanila. Kasi nga po, yun po ay bahagi talaga ng stewardship na galing sa Panginoon. Tignan po ninyo ang Hebrews 13, verse 17. Hebrews 13, verse 17, pakibasa nga ng malakas. Pasakop kayo at sumunod sa mga namamahala sa inyo. Sila ay nangangalaga sa inyo at mananagot sila sa Diyos sa gawain ito. Okay? Tingnan nga natin sa English kasi baka hindi na intindihan ng iba yung Tagalog. Ano sabi po, obey your leaders and submit to them for they are keeping what's over your souls. Yun po ang gusto kong makita ninyo. Kasi namamahala, ano ba ang tinutukoy? Ang tinutukoy po yung mga spiritual leaders. Nangangalaga, ano ang tinutukoy? Mas kompleto rito sa English, nangangalaga ng inyong kaluluwa. So ibig sabihin, yung mga kapatiran na mga spiritual leaders. Tapos as those who will have to give an account tayo, na mga mananagot sa Panginoon. Ibig sabihin, ako as a pastor, pananagutan ko kayo sa Panginoon. Yung mga, naga, mga nagtuturo ng mga bata, yung mga cell leaders natin, yung iba pang mga leaders natin dito, yung mga dinala nyo po sa Panginoon, sila po ay mga pananagutan din naman natin sila sa Panginoon. Amen? So ito po yung mga tao na ipinagkatiwala sa atin ng Diyos. Okay? Ngayon po, no? Ba Balik ka ako ulit sa tatlong bagay na lagi ko pong ginagawa pinagbibilin. Okay? As stewards, we need to number one, number one, love Jesus more than anyone. Okay? Pinagkatiwalaan tayo ng Panginoon ng mga tao sa buhay natin. Ngayon, ano ang dapat natin gawin? Dahil pinagkatiwala sa akin ng Panginoon ang misis ko. Pakamamahalin ko ang missis ko. Tama. No? Pinagkatiwalaan ako ng Panginoon ng anak. Pakamamahalin ko ang anak ko. Very good. No? Pinagkatiwalaan ako ng Panginoon ng mga magulang. Uh, mamahalin ko ng todo ang mga magulang ko. Yes by all means. Pinagkatiwalaan ako ng mga disciples. Mamahalin ko ang mga disciples ko. Great. Pero, kapatid, always remember, mahalin mo lahat ng mga tao, pero ang pinakamataas na pagmamahal, ibigay mo kay Jesus na nagbigay ng buhay mo at nagbigay ng buhay sa mga taong ito. Amen? Minsan, kung sino pa yung pinanggalingan, kung sino pa yung nagbigay, ayun ay pa ang nalilimutan natin at puro tayo na-focus doon sa ibinigay. Ang dapat po, mas mahalin natin yung, yung nagbigay. At yun po ang dapat na ibigay po sa Panginoon. Amen po ba? Tingnan nyo po ang verse po na ito ah. Sabi po ng Panginoon sa Matthew 10 verse 37. Matthew 10 37. Ang umiibig sa kanyang ama o ina nang higit sa akin ay hindi karapat dapat sa akin. Ang umiibig sa kanyang anak nang higit sa akin ay hindi... Karapat dapat sa akin. So ano ang hinihingi ng Panginoon? Na maging siya ang unang-una mong pag-ibig, pinakamataas na pag-ibig. Maging siya ang iyong first love. Dapat daw si Lord ang pinakaminamahal natin. At kung mahal mo ang Panginoon, kung siya ang dahilan ng mga ginagawa mo, then kahit na magka-problema ka sa tao, magtutuloy ka sa Panginoon. Amen? Hello, amen ba? Di ba? Eh, yung iba, halimbawa, nagka-love life. Tapos, nung nag-break nag sila, no? nawala na rin siya sa Panginoon. Bakit sumama ang loob? No? At pwedeng na-hurt na kasi, ikaw, church, taga-GTC rin, pastor eh. No? So, na-hurt ako, ayaw ko na rin. O so, sino ang mismo na mahal mo? Yung, yung Diyos ng GTC o yung isa na umaaten sa GTC? Hello? Wala akong ibang in, wala akong iniisip na tao by the way, no? Pero halimbawa may ganoon. Kasi kailangan i-check natin ang ating sarili, dapat oo oh nga sino ba talaga ang mahal ko. Amen. Yung iba nga matindi eh. nagkakras lang, nag na eh. Tindi mo pre. <laughs> iba, yun ano lang, cross pa lang yun ah, pero uh, nalimutan na agad si Lord. <laughs> eh, te teka muna, dapat si Lord ang mas minamahal natin. Amen? Kung iba nagka-problema sa pamilya, nagka-problema sa anak, nagka-problema sa asawa, nalamig na rin sa Panginoon, hey, mali. Ba da, bakit? Kasi ka, dapat alam mo kung sino ang pinaka-importanting relasyon. Mahalin mo ang Panginoon, kahit ano ang mangyari sa relasyon sa tao, magpapatuloy ka kay Lord. Amen? Yung iba naman, minahal masyado ang kanilang mga disciples nung mawala yung kanilang mga alaga sa church, mawala yung kanilang mga disciples, nawala na rin sila. No? Eh, teka muna, bakit ganun? No? Eh, sa kanila, nakadepende yung pagmamahal mo kay Lord. No? Eh, natural, yung ma-discourage, pero kung mas mahal mo si Jesus, kahit, kahit wala ka ng kasama, magtutuloy-tuloy ka. Amen? Ay, eh, wala na yung mga tropa ko sa church eh. No? So what? Bakit sila ba ang dahilan? Ang dahilan mo ay si Jesus. Pag mahal mo si Lord, kahit may sinong andyan o sinong wala dyan, alam mo, o, ay, magpapatuloy ka sa Panginoon at maglilingkod ka pa rin sa Panginoon. Maliwanag po ba? Hello, maliwanag po? Okay? So that's number one. As stewards, we need to love Jesus more than anyone. Number two, as stewards, we need to care like Jesus. Be caring like the Lord Jesus Himself. No? Bakit? Si Lord po, grabe yung kanyang concern. No? Grabe yung kanyang pagmamalasakit. Yung kanyang pangangalaga. Particularly dito nga sa nanay niya. No? Isipin ninyong mabuti yung sitwasyon dito no? na kututusin, ang Panginoon, mayroon siyang sariling pinagdadaanan. Nakapako nga sa krus eh. Right? Nakapako siya sa krus. Ang daming sugat yung kanyang katawan. Ang daming niyang iniinda. Yung hirap pa ng kalooban sa mga insulto sa mga lahat ng ginagawang masasama sa kanya ng mga tao na yon. Pero nagawa pa rin niyang magmalasakit doon sa kanyang ina. Right? Eh, yung iba dyan, no? Hindi lang nasagot, na, no? hindi, hindi lang nasagot yung message niya nung kanyang jowa, no? Tapos, kinausap lang ng nanay, na kumain ka na, tigilan nyo nga ako, nai! Diba? <laughs> Pinagbubuntunan yung magulang, di ba? Pag nagkakaroon ng problema sa relationship, nagkakaroon ng problema sa school, hey, mga kapatid, ha? Hindi excuse po yon. Be always caring. Amen? Hello, maliwanag ba? Di ba? Hindi porke mayroon kang pinagdadaanan ay excuse na yon para, nang, para kalimutan mo yung iyong stewardship sa mga mahal mo sa buhay. Di ba? Pwede mayroon kang problema, pwede nasasaktan ka, no? Pero pwede pa rin nagmamalasakit. Amen? Isa pa, isa pang makikita nyo kay Lord dito. Tingnan nyo ah, isipin nyo ang Panginoon. No? Sa oras na to, nakapako siya sa krus. Alam niya na buong buhay niya, ito ang dahilan kaya siya pumunta sa lupa. Kaya siya nagkatawang tao, kaya siya mamamatay sa krus. So ito na, ito na yung katuparan ng kanyang misyon. Siya ang tagapagligtas ng sanlibutan. Ito na yung sandali at pagkatapos ito, mabubuhay siyang muli at aakyat siya sa langit. Pero hindi siya nakapokus lang doon sa kanyang misyon. Hindi siya nakapokus lang doon sa kanyang tungkulin na iligtas ang sanlibutan at mamatay sa krus. Sa gitna ng sitwasyon na yon, nakita pa rin niya yung kanyang nanay. Hindi niya sinabi, ay, ako ang misaya, bahala ka sa buhay mo, aling Maria. No? Ano ba sabi niya? No? Uh, inai ako ay mamamatay. No? Eh, bahala na sa'yo, yung iba bahala ka na dyan. Di ba? Ganun bang sinabi ni Lord? No? Hindi. Kahit na alam niya na mayroon siyang pangunahing misyon sa buhay, nagmalasakit pa rin siya. Hello? Ganun po ang Panginoon. Kaya utang na loob, mga kapatid, ha? 'Wag naman nating gagamitin 'yung ating mga ministry, 'wag nating gagamitin 'yung ating mga uh, misyon, 'yung ating mga paglilingkod, mga spiritual na bagay, 'wag nating gagamitin ang church para nang sa ganun hindi naman natin magawa 'yung ating tungkulin sa mga tao na binigay ng Panginoon sa buhay natin. Hello, 'di ba? eh nakakalimot tayo, puro tayo church, puro tayo church. 'Pag bait-bait mo sa church, pagdating sa bahay, hindi. Asi pag mo sa church, pagdating sa bahay, wala kang ginagawa. Hello, mga kapatid, no? Tapos ina-excuse, ginagamit mo pang dahilan ang church, no? Nay, ibinigay ko na sa Panginoon ang aking buhay. Bahala ka na sa lahat ng pinggan, no? <laughs> ganon. Diba, nay, eh meron ako, uh, ano po ako sa church? Ako, ako ako ay kumanta sa church, nagkakanta ako sa church. Hindi ako pwedeng maglaba, mapapasma ako, no? Ano kinalaban ng pagkanta mo sa pagpasma mo diyan, no? Sa so, ginagamit pa nating excuse. Hindi po dapat na ganon, ha? Maliwanag? Maliwanag, mga kapatid. Tingnan nyo ang sabi ng Panginoon dito, ah. Sa Marcos 7, verse 10 to 13. Si Lord, kinokorek niya yung mga pariseyo, yung mga religious leaders ng kanyang panahon. At sabi niya, tingnan nyo yung ginagawa ninyo. Ni, yung mga, may utos ang Diyos sa pamagitan ni Moses, pero hindi nyo tinutupad at pinapalitan ninyo, tapos nalalabag tuloy ang utos ng Diyos. Halimbawa, sabi niya, iniutos ni Moises na igalang mo ang iyong ama at ina. At ang sino mang lumait sa kanyang ama o ina ay dapat patayin. No, no kaya gawin natin yan dito. Sino kaya ang babalik, mababalik pa buhay pa next Sunday? No? By the way, by the way ha, yan po ay kanilang civil law. No? Civil Law. Batas ng kanilang gobyerno. Siyempre, hindi yan applicable. Ha? Baka mamaya rito, may mamatay next week. Eh. wag naman. No? Kasi hindi yan applicable sa panahon natin. Pero sabi niya, ito ang sabi ng Diyos, igalang mo ang iyong ama at ina. Pero, anong ginagawa ninyo? Next verse, tingnan nyo. Ngunit, itinuturo man ninyo na kapag sinabi ng isang tao sa kanyang ama o ina, na ihandog ko na sa Diyos ang mga tulong ko sa inyo. Verse 12, ang taong yon ay hindi na ninyo pinapatulong sa kanilang mga magulang. Yun nga yung tinatawag na korban, No? Tapos, pinapawalang bisa nyo ang salita ng Diyos sa pamagitan ng mga tinuturo ninyo at marami pa kayong ginagawang katulad nito. So sabi niya ng Panginoong Hesus, pinagalitan niya sila. Tingnan niyo, yung isang tao, halimbawa, mayroon siyang pera at pwede naman niyang itulong yung iba sa kanyang mga magulang, pero dahil sa ang sabi niya ay itong perang ito, inihandog ko na sa templo, ito ay para sa Diyos na. So okay, sasabihan ng mga Pariseo na mga pari nung unang panahon, okay lang 'yan. Ang importante, binigay mo na sa Diyos, natutuwa na ang Diyos sa iyo. Mayroon nang pera ang templo kahit mamatay sa gutom ang mga magulang gulang mo. No? Parang ganoon ang ibig nilang sabihin. So maling-mali, sabi ng Panginoon, Di po, hindi pwedeng puro ka church, puro ka spiritual na bagay. Meron kang responsibilidad sa mga mahal mo sa buhay, pinapabayaan mo sila. Hindi po pwede, kala-kala natin, tuwan-tuwa si Lord kasi nag-church tayo, tuwan-tuwa si Lord kasi uh, nagbibigay tayo, naglilingkod tayo, pero totoo nakakatuwa yun, pero sabi ng Panginoon, kung puro yun lang, meron tayong hindi nagagawa sa mga tao na dapat nating gawin, then nagkakasala daw tayo sa Panginoon. Maliwanag ba, mga kapatid? So si Lord caring. Napansin nyo? Hindi siya tungkol lang sa spiritual. <laughs> Hindi. Nakita niya yung kanyang nanay andyan. Nanay ko, mamamatay na ako. So, paano yan? Paano kakain yung nanay ko? Di ba? Juan, amponin mo nanay ko. Di ba? Na, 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 na siya, nakita yung kanyang nanay. Of course, yung damdamin ng ina, no? mawawalan ng anak. Kaya sabi niya, anak, ana, ina, ito na ang iyong anak. Concerned din siya sa damdamin ng kanyang nanay. Mayroong material needs, mayroong emotional needs, pero pin-provide niya yon abot abo sa abot ng kanyang magagawa bago siya mamatay. Maliwanag? Mga kapatid, Jesus was so caring sa mga tao, sa mahal niya sa buhay. Amen? Yung iba naman, baligtad. Yung iba naman po, baligtad. Very concerned tayo sa material needs na mahal natin sa buhay. Very concerned tayo sa physical needs, sa kanilang emotional needs. Pero ang kinakalimutan naman natin is spiritual. O mali rin naman yun, ha? Hindi naman po, basta ako pinapakain ko sila. Basta ako pinag-aaral ko. O basta ako, tinutulong naman ako. Pero mahigit ka pang maibibigay sa kanila. Ano yon Yung sila magkaroon ng relasyon sa Panginoon. Kaya mahalaga na yung mga mahal natin sa buhay, tinutulungan natin mapalapit sa Lord. Amen? Sana mayroon kayong puso, mga kapatid, na i-invite sa church invite bait sa cell group ang inyong mga mahal sa buhay para sila man po makakilala sa Panginoon. Amen ba? Kasi Jesus was so caring no sa mga tao no sa buhay niya no. Kahit actually po kahit po sa ministry, by the way, dapat lagi tayong iniisip natin yung tao, yung tao no. Hindi yung ah, basta ako gagawin ko yung dapat kong gawin sa church no. Tutugtog ako, o mag assure ako, ano man, pero lagi nating isipin kaya tayo andito because of people. Hindi lang dahil sa function po natin. Amen? Pangangalaga sa tao. Okay, so that's number two. Care like Jesus. Last, number three, as stewards, we need to seek others' welfare. Seek others' welfare. Yun naman kasi ang ibig sabihin niyan. Kaya kapag nagkatiwalaan ng tao para sa kapakanan ng tao na yun. Para sa si ikabubuti ng tao na yon, Tama? Nagkaroon ka ng anak, bakit? Para sa si ikabubuti ng anak dapat ang pagmamagulang mo. Gano'n, gano'n naman talaga ang realidad ng buhay. Nagkaroon ka ng disciple, para sa si ikabubuti ng disciple. Diba? Para sa mas mapalapit sila sa Panginoon, mas mapabuti ang kanilang buhay. Ngayon, kung titingnan po ninyo, di ba, sabi ng Panginoon kay Juan, ay, Uh, sabi mo na kay Maria, ina ang iyong anak. Sabi kay Juan, anak ang iyong ina. Tapos, sumunod na sentence doon sa binasa natin kanina, and from that moment on, that disciple took her to, her, to his house. Mula noon, ang uh, alagad na to si Juan, ay dinala na niya si Maria sa kanyang bahay. At ayon sa ibang history, inalagaan ni, ni Juan si Maria for 11 years. Pinatira sa kanyang bahay for 11 years. How about that, mga kapatid? Anong ibig sabihin nun? Kung sarili lang ni Juan ang iisipin niya, unang-una, pwede niyang isip, hindi ko naman kaano-ano to. Di ba? Eh, di ko naman kapamilya. At sa totoo lang ha, no? yun nga iba, mabigat na para sa kanila yung mag-alaga ng kanilang sariling magulang. Di ba? Eh, lalo pa kaya, yung hindi mo naman kaano-ano. Pero ganun po talaga. Ano ho, dahil pinagkatiwalaan si Juan, hindi niya ito ginagawa lang para sa kanyang sarili, ginagawa niya para sa Panginoon. Alam niyo, pag may mga pinagkatiwalang tao sa atin, tandaan natin, kahit nahihirapan tayo, hindi mo yung ginagawa para sa sarili mo, ginagawa mo yan para sa Panginoon. Alam nyo, minsan may mga taong binibigay si Lord sa buhay natin na tingin natin, Lord, bakit parang burden, parang burden. Remember, na alam ng Panginoon ang sitwasyon mo at tinitingnan ng Panginoon kung ano ang attitude mo at kung napagkakatiwalaan ka. No? At, at ang Panginoon din ang bahala na maggantimpala sa iyo. Amen? Amen? Yung iba naman talagang sadyang andyan sa buhay natin. Bakit ang purpose? Ay para lang sa ganoon matuto tayo no. Ba, siguro bakit ganito yung bakit ganito yung mga anak ko, bakit ganito yung ugali, bakit ganito sila? Baka kasi lagi kang galit at tinuturuan ka ng Panginoon na ah, magbawas-bawas ng galit, no? O baka kasi wala kang tiwala sa Panginoon at tinuturuan ka ng Panginoon na ipagkatiwala sa Kanya ang sa Kanya ang iyong mga mahal sa buhay. Maliwanag po. Okay? Pero ano man ang dahilan, ang importante, ikaw ay may tamang puso nang iniisip yung kapakanan ng ibang tao. Okay? Tingnan nyo po ang ano, ha? Philippians 2 verse 5 to 8. Philippians 2. Actually, sa Philippians uh, 2 verse 4, mauuna pala yung verse 4. Sorry, hindi ko napasama dyan. Pero ang verse 4 po, sabi niya, huwag niyong isipin ang sarili nyong kapakanan. Isipin niyo rin ang kapakanan ng iba. Seek not your seek not only your own interest but the interest of others. Tapos sa verse 5, sabi niya, naway magkaroon kayo ng kaisipan na tulad ng kay Kristo Jesus. Gayahin ninyo si Jesus. Bakit? Ano ba ang ginawa ni Jesus? Hindi niya inisip ang sarili niyang kapakanan, kundi ang kapakanan natin. Sa paanong paraan? Ito, sabi niya, kay taglay niya ang kalikasan ng Diyos. Ano ang kanyang kalikasan? Siya ay Diyos. Ano ang kanyang nature? Jesus is God. Pero hindi niya pinagpilitang manatiling kapantay ng Diyos. Verse 7, ano ang kanyang ginawa? Sa halip ko sa niyang binitiwan ang pagiging kapantay ng Diyos at namuhay na isang alipin, ipinanganak siya bilang tao at nang siya'y maging tao, siya ay sumunod, nagpakumbaba at naging masunurin hanggang kamatayan, maging ituman ay kamatayan sa krus. Imagine si Lord ha, mula sa trono sa langit, nagkatawan tao, bumaba sa lupa, bakit ano ang kanyang iniisip, sino ang kanyang iniisip, tayo, yung kapakanan po natin. Amen? Yung daw damang, ang tamang attitude natin sa isa't isa. Ano, attitude natin sa mga mahal natin sa buhay, attitude natin sa ating kapatiran, na hindi lang yung sarili nating kapakanan kundi iniisip po natin yung mga tao yung mga kapatiran po natin lalo na po yung mga pinagkatiwala sa atin ng Panginoon Amen Let me end with this story Mayroon akong nabasa na matagal-tagal na rin Ito po yung panahon na ang, ang ang tungkol po sa nangyayari sa Somalia Ang capital ng Somalia ay Mogadishu at ito po yung, kung nakikita nyo dati, mayroong mga lugar na matindi yung famine, matindi yung taggutom, hindi yung mga tao, sobrang butot balat, lalo na po sa mga African countries, di ba? Yung mga, sobrang, sobrang payat na mga tao, tapos yung mga bata, lalaki nang pero talagang payat na payat. No? Ito po yung panahon ng matinding taggutom. Siyempre, dahil nga po sa nangyayari doon, na kalamidad, mayroong mga media. At mayroong mga journalist po, na ito yung kanilang kwento, totoong pangyayari po ito, sabi nila, habang sila po nag uh, nir, na, na, yung nga po picture nag- uh, nagbi-video uh, nag ng mga nangyayari doon sa Mogadishu, meron lumapit sa kanila na isang bata na uh, mga 5 or 7 years old sa tapos ang hingi ng pagkain. Ang payat-payat daw ng bata, hinang -hina, kitang kita, hinang-hinak. Wala naman silang baong pagkain, meron lang silang konte, binigay lang nila tinapay o biskwit, no. So, inisip nila, syempre pagkakuhan Inaisip na kakainin agad yung bata, gutom na gutom nga eh. No? Pero, nagtaka sila kasi pagkatanggap ng bata, hinawakan lang niya tapos naglakad ng mabagal. Siyempre, mahina nga yung bata. So, na-curious sila, sinundan nila yung bata. Nung mas, sundan nila, pumasok sa isang barong-barong at nakita nila, doon sa barong-barong, meron siyang kapatid na mas maliit sa kanya, mas bata sa kanya, na nakahiga, na malapit ng mamatay, hinanghinana. Tapos nakita nila kung paano yung bata, sinubuan niya yung kanyang nakababatang kapatid. At nakita rin nila kung paano hindi makanguya yung kapatid. So ang ginawa nung kuya, ginanong ganong pa niya yung baba para lang, para lang manguya nung kanyang kapatid. So, so hindi nila malilimutan yung, yung pangyayaring yon um, umalis na sila doon. Pagkatapos, syempre, nagmarka yun sa kanila. Nung bumalik sila, bumalik sila ulit doon, ipinagtanong e, nila yung dalawang magkapatid na yun. Alam niyo kung ano nalaman nila? Namatay si kuya, nabuhay yung nakababatang kapatid na pinakain niya. No? Wow. Ano po 'yon? Ano? Sacrificial love, right? Thinking not of your own welfare, but the welfare of others. Tumayo na po tayo lahat. Sige po tayo tayo. At yumuko tayo po at pumikit. Lapit tayo sa Panginoon. Magpasalamat kay Lord. Magpasalamat saan? Magpasalamat sa mga tao na nilagay ng Panginoon sa buhay natin. Magpasalamat sa mga tao na inintrust sa iyo ng Panginoon. Pasalamat po tayo. Lord, salamat sa aking mga mahal sa buhay. Sige po, pasalamat tayo sa Panginoon. Kahit sa ministry, thank the Lord for the people he has given to your care. Thank you, Lord. Tingnan mo yan, kapatid na privilege na pinagkatiwalaan ka hindi pa bigat, hindi lang responsibility, kundi blessing, privilege. Thank you, Lord. Importante ang pagtingin natin, importante ang attitude po natin sa ganito. I don't know kung ano po yung inyong sitwasyon. Meron dito na parang sitwasyon mo sa buhay, sa pamilya, Baka naghihinanakit ka na kasi bakit parang sa akin napasa itong ganito. Lord, bakit mo ako binigyan ng ganitong anak, ng ganitong asawa na ngayon ay na ngayon ay bigatin ko, na ngayon ay dalahin ko sa buhay ko. Na ngayon ay ako ang bahala sa kanila. Kung mayroon mang ganon, kapatid, tandaan mo, pinagkatiwala sila sa'yo. At kung pinagkatiwalaan ka, kung maganda ang attitude mo, kung aayusin mo ang pagtingin mo, ang Panginoon din ang magagantimpala sa'yo. So sa oras na to, you can also thank the Lord. Salamat, Panginoon. Pinagkatiwalaan mo ako. Salamat, my purpose. Salamat, Panginoon. Nakahit na nahirapan ako, ay alam ko, nakikita mo ito. At, ikaw ang magagantimpala sa akin. At salamat, kahit may mga ganito, alam ko, mayroong blessing na dulot ito sa akin. May mga natututunan ako sa buhay. Sige po, pasalamat po tayo sa Panginoon. Patong nyo nga lamang po nyo ang kanyong kamay sa tapat ng inyong puso. Sige po. Kung may mga hinanakit, sabi na, Lord, niyo po ito, sinusuko ko po ito. Pinipili ko po na magbago ng attitude, magbago ng pananaw. And at the same time, hilingin natin sa Panginoon, Lord, help me. Bigyan mo ako ng malaking puso sa mga tao. Lalo na sa mga malalapit sa akin. Bigyan mo ako ng malaking puso, Panginoon. At tulungan mo ako na maging good steward para sa kanila. Yes, Lord. Ito po ang prayer namin. Na maging mabuti kaming katiwala ng kapatiran, maging mabuti kaming katiwala ng kadugo, Panginoon. Tulungan mo kami. Baguhin niyo po kami, Panginoon. Bigyan mo kami ng malaking puso, bigyan mo rin kami ng kakayahan. Tulungan mo kami sa mga responsibilidad namin, Panginoon. I-provide niyo 'yung mga pangangailangan namin. Bigyan mo kami ng kalakasan, bigyan mo kami ng karunungan. At tulungan mo kami na lalabas sa lugar na to, na mas maluwag ang aming kalooban, na makita po namin, Panginoon, na kami ay iyong mga pinagkatiwalaan. Salamat po, Panginoon. Oh, thank you, Lord. Change us, Lord. Ang salita ito, Panginoon, matatak sa aming mga puso at sa aming mga buhay. Gusto kong ipag-pray ngayon ang inyong mga pamilya. Pwede nang ibabang inyong mga kamay. Let us pray for our families. Lord, pinapanalangin ko ang bawat pamilyang narito ngayon. Hinihiling ko, tulungan nyo ang aming mga pamilya. Panginoon, anumang mga pangit na kalagayan sa pamilya, tulungan nyo kami, Panginoon, maayos po ang mga ito. Ano mga problema, Panginoon, bigyan mo kami ng karunungan. Tulungan nyo kami sa pag-handle ng mga ito. Bigyan nyo kami ng kalutasan. Yung mga pangangailangan namin, Panginoon, matugunan. Yung mga pangarap namin, matupad. Kung may karamdaman, iniling namin ang kagalingan. Panginoon, may alam po ninyo, yung mga anak ninyo na nabibigatan. Burden sa kung ano-anong mga family circumstances. Lord, tulungan nyo po sila, Panginoon. Una, pag-aingayin nyo ang kanilang kalooban, bigyan nyo sila ng kapayapaan galing sa iyo. Panginoon, pag-aingin pag nyo yung kanilang sitwasyon, tulungan nyo po sila, Panginoon. At hinihiling ko ang blessing sa aming mga kanikanyang mga sambahayan, sa aming kanikanyang mga pamilya. Samahan mo kami, Panginoon. Pagpalain nyo ang mga buhay mag-asawa, buhay magkapatid, buhay ng magulang, ang bawat relationship. Niling ko, Panginoon, ang pagpapala sa mga ito. Ibuos ang blessing nyo sa aming mga sambahayan. At ngayon, mga kapatid, tanggapin natin ang basbas -bas ng Panginoon para sa ating mga pamilya. Ikaw at ang iyong pamilya, pagpalain kayo ng Panginoon at ingatan kayo. Pagliwanagin ng Panginoon ang kanyang mukha sa inyo, maging mapagbiyaya siya sa inyo. Ibaling niya ang kanyang tingin sa inyo, maranasan niyo siya lagi sa lahat ng araw ng inyong buhay. Sa pangalan ng Panginoong Jesus, Amen at Amen.